Ipinatutupad sa mga ospital na pinatatakbo ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang tinatawag na CAF Fast Lane upang magkaroon ng tsansang matulungang gumaling agad ang mga inuubo, sinisipon o nilalagnat ng mga pasyente. Paliwanag ni Doc Darwin Panahon, Hospital Chief, Santo Domingo District Hospital, may pagkakataon ding pwedeng matuklasan kung may seryosong sakit ang mga natitignan ng doktor sa mga CAF Fast Lanes. Ang simpleng ubo daw ay pwedeng sintomas pala ng iba pang sakit na kailangan ng mabilis na atensyong medikal. Anya, hindi natin maunawaan ang ating karamdaman kung hindi magpapasuri sa doktor. Maging ang mga bantay daw ng pasyente kung inubo ay hinihikayat nilang magpa-check up na para malaman kung bakit inuubo at malapatan ng lunas. Dahil sa CAF Fast Lane, hindi na kailangang pumila sa outpatient department o OPD ang inuubo. Agad natitignan nito ng doktor. Isa sa ilalim din sa x-ray o laboratory test kung kailangan upang maresetahan ng gamot. Dagdag ni Doc Panahon, dapat seryosohin ang ubo para hindi ito lumala. May mga CAF Fast Lanes na umano sa mga district, emergency at Medicare hospital sa ilalim ng Nueva Ecija Provincial Government na pinamumunuan ni Governor Aurelio Umali. Para sa Balitang Lokal, Julie Reyes nag-uulat sa himpilang DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.